DJ Rocky's Secret Files. Ex-boyfriend ko ang pakakasalan ng nanay ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Samantha. 25 years old at kasulukuyang nagtatrabaho sa Quezon City. Nag-iisang anak lang ako. I can still remember how my mom raised me. Yung kinakailangan niya akong isama sa trabaho niya sa isang hotel. Pauupuin niya lang ako sa isang sulok at sasabihan niya ako na wag akong masyadong maingay. At baka mapagalitan siya ng boss niya. Naaalala ko din yung mga araw na umiiyak siya ng palihim. Habang akala niya tulog na ako. Mahirap ang buhay namin dati. Pero nagsikap si Mama. Wala kaming kamag-anak dito sa Pilipinas. Nasa Amerika na daw. At kitang-kita ko kay Mama kung gaano siya kasipag. Dahil kahit hirap na siya, hindi siya humingi ng tulong sa kahit sinong kaanak niya. Ginawa niya lahat para mabigyan ako ng magandang buhay. Buti na lang, merong naiwang bahay ang mama at papa ni Mama na ipamana sa kanya. Kaya kahit papaano, hindi problema ang uuwian namin. Siguro na itatanong ninyo, nasaan na kaya ang tatay ko? Ang mama ko, nabuntis ng isang lalaking nakilala niya nung siya ay working student. Kinuwento sa akin ni Mama lahat-lahat nung tumungtong ako ng 18. Naglaho daw ito ng parang bula. Kaya siya, sinikap niya na buhayin ako. Doon na lumayo sa kanya yung loob ng kamag-anak namin. Kung dati tinatawag-tawagan siya, hindi na raw. Kahihiyan daw kasi siya sa pamilya. At kahit hindi sabihin ni Mama, alam ko, masama ang loob niya doon sa ibang kaanak niya. Hindi man lang kasi siya nagawang tulungan. Hanggang sa lumipas ang panahon, nakaahon kami. Napagtapos ako ni Mama ng kolehiyo. Hindi naman masyadong strikta si Mama. Halos 18 years lang yung agwat namin sa edad. Para nga lang kaming magkapatid sa bonding namin. At kung tutuusin, mas mukha pang bagets ang mama ko sa akin. Sabi ko nga sa kanya, kung gusto niyang mag-boyfriend o di kaya naman mag-asawa, okay lang sa akin. Basta wag lang siyang sasaktan. March 2017. May nagpuntang lalaki sa bahay. Kumakatok habang nagtatanong kung may tao. Akala ko sa Meralco o kung ano na naman. Pero nagulat ako dahil pagbukas ko ng pinto, tumambad sa akin ang kaopisina ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Kian.
Hindi ko naman akalaing tototohanin nito yung sinabi ko na kung gusto niya akong ligawan, manligaw siya sa bahay. Kasi hindi ako nagpapaligaw sa daan. Hindi ako nagpapaligaw sa opisina kundi sa bahay. Siguro kung meron siyang kamukhang artista, mala Alfred Vargas, yung postura at itsurahan niya. Matangkad, moreno, at matalino. Ahead siya sa akin ng 10 taon. Matagal-tagal na rin siya sa kumpanya. Pero ang bali-balita, matagal na daw siyang walang girlfriend. Sa ibang department kasi siya naka-assign kaya madalas nagkakausap kami. Ewan ko ba? Ayoko sana mag-entertain ng kaopisina pero napansin ko na lang sa sarili ko na attractive para sa akin ang mas matanda sa akin. Gusto ko yung matured sa akin. Hindi ko nga alam kung naghahanap lang ba ako ng father figure, pero parang hindi naman. Masaya lang din ako nakausap ang mga mas nakakatanda sa akin. Mas madali kasi akong naiintindihan at mas marami akong natututunan. So, pagpasok niya sa loob ng bahay namin, halatang nagulat si Mama na nakahiga sa sofa habang nanunood ng TV. Napatayo si Mama. Nanlaki ang mga mata ko nang biglang kunin ni Kian ang kanang kamay ni Mama. Bigla na lang tong nagmano at nagsabi ng, "Good afternoon po." Sa isip-isip ko, wow, agad-agad may pagmamano. Ang sabi ko na lang, "Ma, si Kian nga po pala. Kian, si Mama Susan ko." Napatanong ang mama ko, "Oh, napasyal ka, Kian?" Ang mama ko, pangiti-ngiti rin. Akala ko hindi makakasagot si Kian pero sumagot ito ng, "Magpapakilala lang po sana ako sa inyo. Manliligaw po ako sa anak ninyo." Aba, derechahan! Namula ako nang marinig ko yun. Tumalikod ako. Ang sabi ko na lang, kukuha muna ako ng maimemerienda. Narinig ko na lang na pinaupo ni Mama si Kian sa sofa. At medyo naririnig-rinig ko na nag-uusap sila tungkol sa akin. Kung ano yung mga paborito ko. Kung paano ako binuhay ni Mama. Matanong din si Mama kay Kian sa background nito. Hanggang sa makabalik na ako sa sala. Kwentuhan na naman. Si Mama, siya yung laging nagsasalita. Ganon din si Kian, iba yung energy niya. Actually, medyo nahihiya rin kasi ako. First time kong magkaroon ng bisitang lalaki sa bahay. Sumunod naman, iniwan na kami ni Mama sa bahay. At sabi niya, mag-grocery lang daw siya saglit. Magluluto daw siya ng panghapunan namin. At ayun, kwentuhan, tawanan kami ni Kian. Parang ang dali naming nag-drive din. Ang saya lang. Nag-dinner siya sa amin at nagpaalam na siyang uuwi. Pagkatapos ng araw na yon, kinausap ako ni Mama. Ang sabi niya sa akin, mukhang okay daw si Kian. May itsura, may sense of humor, at higit sa lahat, stable ang trabaho. Ang sabi ko naman kay Mama, titingnan ko pa po. Lumipas ang mga araw. Patuloy na kaming lumalabas ni Kian. Pumupunta siya sa bahay namin, nagdadala ng pagkain, nakikipagkwentuhan sa mama ko. At sa opisina naman, tuwing lunch break, minsan nagkakasabay kami. O minsan naman, para iwas issue, hindi na lang kakain kami sa labas. Minsan din, inaantay niya ako mag-out sa office para maisabay niya ako pauwi. Meron naman kasi siyang sasakyan. Ganon yung nangyayari sa amin.
Hanggang sa magtatlong buwan na. Naisipan ko na sagutin na siya sa wakas. Masaya si Mama nang malaman ng balita. Pati ang mga kaopisina ko. Kasi ang sabi nila, mukhang masaya naman daw kaming tingnan. Pero may iba naman, ang sabi, mukha ko raw kuya si Kian. Kasi ang porma ko daw, parang iba. Actually, hindi nga ako marunong pumorma eh. May pagkamanang, mas magaling pang pumorma ang mama ko. Ang mama ko, lagi siyang nakaayos. Mag-grocery lang, pero naka-blouse. Tapos minsan nagmamaong skirt or shorts pa. Kilay on fleek at lipstick. Fast forward. Bago kami mag-anniversary ni Kian, birthday ni Mama. Nagkaroon ng kasiyahan sa bahay. Inuman, kainan, at kwentuhan. Party-party. Nandoon ang mga ilan sa mga kasamahan ni Mama sa trabaho. Yung mga bisita ni Mama, siguro kung susumahin, yung mga edad nila nasa 30 hanggang 40. At meron doon isang lalaki na alam ko, may pamilya na pero talagang crush na crush ang mama ko. Matagal na to nagpapahapyaw sa akin na ligawan daw yung mama ko. Pero nung tinanong ko si Mama tungkol dun sa lalaki, ang sabi ni Mama, chick boy daw yun. Marami na raw doon na anakan yun. So ayun, nakita ko na umalis na silang lahat mga bisita. Siguro mag-aalauna na yun ng madaling araw. Ako naman, naparami yung inom ko. Nahihilo na rin ako at parang gusto ko nang matulog. Si Kia naman nakita ko, naparami rin ng inom pero kaya pa. At si Mama naman dahil sobrang saya ng gabing yun, tinamaan sa kakainom ng traidor na drinks. Ayun, dahil naparami ang inom, suka ng suka. Hindi na ako makakilos kaya ang sabi ko kay Kian, babe, tulungan mo na lang si Mama, matutulog na ako. Siya naman na nasa tabi ko, dali-daling pinuntahan si Mama. Naririnig-rinig ko, suka ng suka si Mama. Hanggang sa nakarinig na lang ako ng buhos ng tubig. Tapos, nakapikit na ako nun pero tawa ng tawa yung mama ko. Naramdaman ko na umakyat na sila. Hanggang sa nakatulog na ako sa sofa. Nagising na lang ako na nagluluto si Kia ng agahan. Actually, tanghalian na yun eh. Hinalikan ko siya sa pisngi, nag-good morning ako, at naalala ko, anniversary na namin. Kaya ang sabi ko kay Kian, happy anniversary babe. Umakyat ako sa kwarto ko, at kinuha ko yung gift ko para kay Kian. Nagulat ako nang makita ko si Mama na biglang tumagilid sa kama. Wala siyang kahit anong saplot sa katawan. Nakatakip lang siya ng kumot. Napakunot noo ako. At napaisip ako pero sabi ko na lang, Ma, bangon na. Breakfast na po. Medyo may something ng araw na yun. Kasi hindi makatingin ng diretso si Mama sa akin. Ang sabi niya lang sa akin, masakit ang ulo niya kaya mauna na daw kaming kumain. Bumaba na lang ako. At excited na binigay ang regalo ko kay Kian.
Nag-date kami ni Kian. Masaya kami ng araw na yon, sa anniversary namin. Lumipas pa ang ilang araw. May napapansin na akong kakaiba kay Kian. Dati naman sa tuwing tinitingnan ko ang cellphone niya, wala lang sa kanya. Pero ngayon parang kapag tinitingnan ko na yung cellphone niya, para bang binabantayan niya ako. Sabi ko sa sarili ko, parang iba. Parang may iba akong dapat malaman. Kaya ang ginawa ko, sabi ko kay Kian, meron akong out of town. Out of town kasama ang high school friends ko. At hindi na siya dapat makasama doon. Kasi puro girls naman yung barkada ko. Pinayagan niya ako. 3 araw lang naman yun sa Bataan. Pero ang hindi niya alam, susundan ko lang siya. Unang araw, wala naman akong napansing kakaiba. Pangalawang araw, hindi pa naman ako umuuwi ng bahay. Pero nagulat na lang ako nang sa mismong bahay siya umuwi pagkagaling ng opisina. Tinext ko siya ng mga panahon na yun. Sabi ko, "Babe, saan ka? Nakauwi ka na ba?" At ang sagot niya sa akin, "Yes babe, kakauwi ko lang." Pumasok siya sa bahay namin. Nakapark ang sasakyan niya sa harap din ng bahay namin. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko nung time na yon, pero iba na yung kutob ko. Ilang oras akong nag-antay, mga 2 oras. Pero mukhang hindi naman napadaan si Kian sa bahay lang namin. Sumapit ang 9:00. Wala pa rin akong Kian na nakikita na lumabas ng bahay. Hanggang sa hindi na ako nakapagpigil pa. Since meron naman akong susi ng bahay namin, dahan-dahan kong isinuksok ang susi sa pintuan. At nagulat na lang ako sa mga naririnig ko. Naririnig ko na nagtatawanan si Kian at ang mama ko. Wala sila sa sala, wala sila sa kusina, kundi nasa taas sila, sa kwarto. Dahan-dahan akong naglakad paakyat ng kwarto. Hanggang sa pagbukas ko ng pinto, boom! Nagkikilitian ang mama ko at ang boyfriend ko. Nanginginig ako nang makita ko yun. Hindi ako makapaniwala sa mga nakikita ko. Hindi ko alam kung paano nila nagawa sa akin yun. Hindi ko alam saan ako nagkulang. At
At grabe, mama ko pa yung trumaydor sa akin. At ang boyfriend ko pa ang inagaw niya sa akin. At ang tanging nasabi ko lang, ang bababoy nyo. Pagkatapos nun, kinuha ko yung ibang mga gamit ko. Umalis ako ng bahay na yun. At bumukod na ako. Hindi ko sinasagot ang tawag ng mama ko. Hindi ko rin sinasagot ang tawag ng hayop na boyfriend ko. Nag-resign ako sa trabaho. Lumipat ako ng ibang kumpanya. Yung malayo sa kanila. Hindi ko alam kung paano ko nakanayanan lahat ng sakit at hirap ng mga panahon na yun. Pero thank God, kinaya ko. Nagpalit na ako ng number. Hindi na nila alam kung nasaan ako. And then recently, nahanap ng mama ko yung Facebook account ko. Humihingi pa rin siya ng tawad sa akin. Ganon din yung ex-boyfriend ko. At nakita ko sila pa rin pala. At pinersonal message ako ng mama ko. At ang sabi niya sa akin, ikakasal na daw sila ng ex ko. Ikakasal na sila this March. Sana daw maging masaya ako sa kanya at para sa kanila. Hanggang ngayon, hindi ko makakalimutan yung nangyari. At hindi ko alam kung kailan ko mapapatawad ang mama ko sa ginawa niya sa akin. Gusto kong maging masaya yung mama ko. Pero sana, sa pagsaya niyang yun, hindi naman ako naging malungkot. Hindi ko alam kung pupunta ako ngayon sa kasal nila. Sana mawala na lahat ng sakit na nararamdaman ko. Again, ako si Samantha. At ito ang aking secret file.